Welcome to LuvLiNes. Broccoli. Ang ating broccoli. Tapos, yung stock, ginanyan ko. Itong stock lang ang ginawa kong ganito. Pang sahog. Ihahalo ko yung ibang part. So, I'm going to set aside these leaves and these stalks for the next recipe. And now, we continue cooking na. Marami pa naman, nanay. Marami siya, 3 piraso. So, mantika. Lagay ko muna yung chicken. Konti lang. Ayan. Malulutuin ko muna siya. And the magic paminta. Ito na siguro itong chicken. Saglit lang yung maluto. Ilagay ko na itong stock. Para may decoration lang. Stock ng broccoli. Extender. Ilagay na si broccoli. Sinabay ko yung ibang dahon para may decoration. Ayan. Mabilis lang ito maluto, diba? So, saglit lang maluto. Tatakpan ko pala. Just a moment. Takpan muna. Nang saglit. Medium heat. Oops. Ganda ng nagkulong-kulo. Alright. Dito ka muna. Huwag kang lululas. Ayan. Ayos na to. So, ilalagay ko na ang sabuyas. Ayan. Mix na para masaya. Parang beef steak lang. Beef steak, chicken steak. Chicken with broccoli. Ayan. Okay, so that's all. Patayo na. Ang ganda. Na chicken broccoli dish. Kulang siya ng bell pepper. Dapat may red bell pepper to eh. Kaya lang, what we have, yun na lang. We put a yummy broccoli, chicken broccoli. Table is ready. Tara, let's eat. Kain na tayo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.